I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Magsasali na po tayo ng baking soda. Konti lang po muna para po hindi mapasobra. Yan. Ang unang gagawin po natin, lalagyan po muna natin ng Joy yung ating coins, tapos pudburan po natin siya ng baking soda, tsaka po natin kikis-kisin. Yan po, ganyan po. Huwag po kayong gagamit ng cotton na tela kasi po pwede pong magasgasan yung mga coins po natin ng mga collection. Ayan o, ang bilis po ng kanyang resulta. Ayan, makintab na po kagad siya. Kung ikukumpara nyo po kanina, ayan, ito po yung itsura niya. So, ganun din po yung kabila. Huwag po masyadong marami kasi pwede yung masira yung ating barya. Kaya alalayan nyo na po, konti-konti lang po. Ayan o, kumikintab na po. Ayan, malinis na po siya. Wala na po yung mga lupa-lupa, yung mga dumikit na lupa po o alikabok. Ang ganda po o. Lalo na po mamaya, pakita ko po sa inyo mamaya yung kanyang result. Ayan po o. Oh. Ang layo po dito. Layo. Layo. Ayan o. Oh. Di ba po? Bago na uli siya. Para siyang galing ng Bangko Sentral ng ating Pilipinas. Tapos po, pagka nalinis po natin, kakailangan po natin ng tubig. So, ilalagay po natin dito. Huwag po ninyo ibababad na po kasi magkakaroon po siya ng chemical reaction. Pwede po madamage yung ating coins. Yan. So, ang kintab na. Ang ganda na po, oh. Ayan, oh. Kintab na po, oh. Bago na ulit. Naku, napaka swerte ng coins na to kapag napunta sa taong may malasakit sa ating pera. Yan. Next po, ito. Yan, papakita ko po itsura niya. Yan. So, ganun din o. Lalagyan natin ng ganito. Tapos, ito. Ganyan lang po paglilinis. Tiyaga lang po, wag ho kayong maiinip kasi ang ganda po ng feelings kapag may magandang result yung ginagawa natin. Ang kailangan lang po talaga pagtsatsaga po. Ayun, oh. Oh. Tumintab ulit siya, oh. Ganda. Yan. Sa mga nagkukulit po ng ito, pwede po ninyong gawin ito para malinis po ninyo yung inyong mga coins. Huwag po kayong gagamit ng brush na matitigas para po hindi madamage yung inyong mga coins. Yun, oh. Oh, kintab, oh. Parang galing ulit sa Bangko Sentral.
So, tapos na po yung 5 barya na ating lininis. Ang gawin po natin, tatabi mo natin itong mga ginamit na. Ang susunod na gawin natin dyan, ilalagay po natin dito sa kanyang mga lagayan. Yan. Taka lang po para po masakita nyo ng maayos. Ayan. Dito natin sila ilagay. Ayan, kukuha tayo ng isa. Tapos bubuksan po natin. Ayan. Tapos pag bumili nga po pala kayo nito, may kasama na siyang pamprotekta po dito, yung puti na linalagay. Hindi ko lang po alam kung anong pangalan nun. Ito po, hindi ko po alam kung ano po pangalan nito. Ayan, pang protekta po para po hindi siya umaalog. Ayan, sukat muna natin kung kakasya ba. Kung hindi, babawasan natin isa. So, bawasan natin ng isa. Pwede po yung bawasan kasi ayan o. Yun. Ayan po. Ang ganda. Ayan, lagyan na po natin dito. Next. Yun. Madali lang po siya ilagay. Okay. Dalawa na lang po sila. Ayan. Yun. Ito pong mga to, huwag nyo pong itatapon kasi meron po tayong mga barya na pwede na natin collection, yung mga maliliit na barya po kagaya po ng 5 sen, 10 sen, 25 sen, at saka po yung piso na ganito kalaki. Ito po yung kanyang protection. Ito po. Kaya huwag nyo po itatapon itong mga ito, magagamit po ito. Ayan. Ito pong mga nagamit ko na ipinakita ko sa inyo kanina. Pwede po kayong umorder sa TikTok ng aking asawa. Ang pangalan po niya sa TikTok, Madonna ni Aqua. Meron po siyang yellow basket doon. So makikita po ninyo lahat yung mga nagamit ko dito sa paglilinis po ng mga coins at saka po itong lagayan ng coins. Ayan. Kung kayo po ay mahilig mag-collection ng mga barya, akmang-akma po sa inyo to, saktong-sakto sa inyo to. Ito
itong ganitong lagayan. At ipapakita ko po sa susunod na aking video yung mga collection ko po ng mga coins. Ayan. So dito ko na po tatapusin yung ating video. Maraming salamat po sa mga nakaabot, nakapanood itong video ito. Ayan, God bless po.